up mga master? Dilim, hindi ako makita. Ayun. So ngayon pupunta tayo sa Urdaneta para hintayin yung mga kasama natin. Pero parang ako na lang hinihintay doon. So agenda natin ngayon is pupunta tayo ng Bagbag Beach sa Sual. Before pala nun pupunta pa tayo charity sa Dagupan. Kasama ang Urkop Pangasinan at Urkop La Union. Yun, isa sa aking club. So after nun baka punta kaming Bagbag Beach. Bagbag tama ba? Sa may Sual Pangasinan. So dun yung side trip natin kasama ng Urkop family. So tara, kita-kits dun. Peace out. Ben is in the house. What's up mga master? So as of now, dito tayo ngayon sa 7-Eleven meet up. Hinihintay natin may iba natin kasama mga master. Yun no, dami naghihintay dito. Hintayan, tagpuan. Sana all may katagpuan no mga master. So tara, hintayin natin sila. Tambay muna tayo. One eternity later. Yun. So sama-sama uli kami. Ito kasama ko si Nikki. Kuis Nikki. No Kuis, long time no see ako Kuis. Nusip pa rin. Anong balita dyan Kuis? Wala naman, meron pa rin. Single pa rin. Single pa rin. Yun. Ito po, single daw itong pinsang ko. Ready to mingle na. Oo, ulit po. Mas malakas. So hintay-hintay muna tayo mga master. Tricycle ko yun. Charity doon. Charity. Charity doon ito yung tricycle. With reaction na.
Yun, the mga master, dito na yung host natin. Nag-host. Yo, team magenta ata to, mga naka-magenta oh. Yun. Anong balita ko ya? Anong balita? All goods, all goods. All goods. Ang balita, all goods. Loko pa. May siya shoutout ka. Shoutout mo yung mga pinsan nating Shout out Rosimix Alliance. yun, no? Si Darlito Recreo, hindi mo siya shoutout. Shout out mo ba? Wala ka, quiz. Ito po for ng isang club na lang po. Salamat. So yun mga master, tapos na yung charity. So as of now, punta na tayong Swal. So kahit na muna Well, see you. okay na yung YouTube mo. Peace out. Tres. Sana all. Let's go. Yung mga master, gas muna tayo. So as of now, nasa Binmaloy na tayo. Binmaloy, Pangasinan. So ito, mga kasama natin na gas. Yun, napakadami natin. Mga master, as of now, traffic tayo.
bago na naman yung video. Gara na na. Pupusan. Makasabi mo. Ano yung makasabi mo naman yan? Dog, matubad dog. Dog, pasimulo ka. 20-20. Doon, walang tuon dito, pati dito. 20-20. Ay, 20, parking pay mamaya, 20 pa. Kaya nga, 20-20. Hindi ka tinayo ng motor mo. Natumba ka. Hindi ako tinayo ng motor. Kawawa. Buti nga hindi tumatakbo eh, yung naka-stop lang tapos tumumba, ganun lang. Ano na nga eh. 20 minutes. Kaya ba, tayo mo lang.